Yo, what's up everyone? Welcome back to another tutorial. Gupit natin ngayon is crop top and drop fade sa sides. Gagawin natin is first guideline, zero guideline. Tapos habang gumagawa ko ng guideline, kino-contour ko sa ulo niya. Yung shape ng ulo niya, ganun din yung guideline. Tapos ito naman, ito ang no guard open lever. Second guideline natin yan. Tapos pag nagka-create ka ng guideline, flick up mo lang yung clipper mo para hindi ka mag-create ng bagong guideline or mahirapan na tanggalin yung guideline mamaya. Tapos ito, yung 1 and 1/2 open close lever. Open muna, tapos sa baba nun, close mo. Tapos same thing, flick up mo yung clipper mo. Tapos ito, tanggalin natin yung line gamit ang zero guard or 0.5 guard. Tapos ito, open and close lang yung 1 and 1/2. Tanggal lang ng dark spot. And bine-blend ko lang siya. Tapos, shaver. Pababa muna, tapos pataas. And then, no guard. Blend na natin. Open and close lang. Ito, detail. Tapos, pag nagbe-blend kayo, gamitin nyo lang yung corner ng blade. And so, yun, ganun din gagawin niya sa kabila.
Tapos scissor over comb para i-blend from bottom to top. Okay, gawin natin, section din natin sa kabila. Tapos scissor over comb ulit, i-blend natin. Tapos dito kumuha lang ako ng section sa harap. Tapos guideline ko na yun papunta sa likod. Tapos cross check. Tapos dito naman kino-connect ko siya. Hindi naman sa kino-connect pero binabawasan ko lang din. And do the same thing sa kabila. Tapos ito, double check natin. Tapos ganito ko i-texture yung yung crop top, mga crop top. Pero yung crop top na to is medyo mahaba yung harap kasi yun yung gusto ng client ko. Tapos dito, blow dry and style. Medyo hindi mo makikita yung full na pag i-style ko sa buhok niya kasi namatay yung camera. Yan, dry na. Dito, balikan na natin. Ay, dito keep it natural lang. Tapos double check natin yung mga naiwan na imperfections. Dito same thing. Huwag mo rin i-push back. Detail. Make sure na mag-comment, like, and subscribe kayo, guys. Comment nyo kung ano yung gusto nyong gupit na i-film ko. Tapos dito, pag labaha, stretch nyo lang yung skin niya para di masugat. Tapos dito, gamit ko yung texturizing powder.
para makuha niya yung dry look, ganun. Natural lang. Tapos, yan na ang gupit, guys. Salamat sa panonood. Maraming salamat. Stay tuned for another video. Peace.